pwede na siguro. Titignan ka ng iba ang tingin sa iyo pag magdamano ka ngayon sa maraming tao. Yung iba, yung maglayo, kaya ba lamanuhin mo, they try to avoid you. They keep a good distance. Now, let's now go to the elections. It was peaceful. I thank and congratulate the COMELEC, our teachers, the military, the police, and the civil society sector, and of course the thousands of volunteers for all the work and handling participation in the conduct of this year's election. Sana yung manalo, i-advance whoever would come out, you have my congratulations well in advance. I am hopeful that you will serve the Filipino people with all your heart and ability and prioritize the welfare of the general public above everything. To the candidates who have failed to secure seats, I thank you as well for your participation in this electoral process. Yung natalo. You may not have won this time, but I hope that you will continue to serve our people in your capacity as leaders of your respective sectors and communities. More importantly, I thank and congratulate the Filipino people. You made the election successful because you have made your will known by performing your sacred right and duty to vote. Let us continue to support and watch the COMELEC over and our civil society partners that this will end in a very correct manner and maybe the proclamation of the winners. Ito namang yung may glitch. Sabi nila na mga sira na hindi nagbasa ng votes. I hope that COMELEC would also find time to investigate. Just to, disabuse the minds of those na may dayaan. Wala akong nakita sa totoo lang. At hindi rin talaga ako papayag ng dayaan. Pero ganon pa man, just to satisfy the doubts of the few of them na para may imbestigahan at na yung result ibigay sa tao kung ano ang nangyari. As we await the final and official results of the proclamation of winners for the remaining seats, let alone continue to participate and watch over the electoral process. Once the will of the people has finally been made known and all the winners have been officially proclaimed, we will begin the important process of transition of power to our new set of leaders. Sinabi ko, I would feel patriotic if nung panahon in the coming days when I shall have to transfer the reins of government to the newly elected president. By noon of June 30, I invite the general public to join me in rallying behind our new elected leaders so we can continue the difficult but rewarding task of building a stronger and more progressive nation. So, yun po ang hindi mo siguro chismis ba ito, Yusek, o ano lang ito. Pero kung gusto mo na chismis, marami ako. Lahat ang this is a republic of marites na ngayon. Lahat ng tao may chismis. Babae at lalaki. Hindi na noon sa mga babae lang yan.
Kaawa yung mga babae na pangalan Marites talaga. Pag sabi doon sa classroom, Marites, ganon. Chismosa. Lahat naman. Nang nandito si Executive Secretary, may sabihin ka, Mr. President, I would just like to report on the issuance of an administrative order that calls for the creation of the Presidential Transition Committee, Mr. President. In the past few weeks, we have been preparing for the transition of the government to the next administration. Recently, we have submitted to the President on May 10, 2022, who later approved an Administrative Order 47 that calls for the creation of the Presidential Transition Committee, or the PTC, which will serve as the overall and central coordinator of the national government. The PTC will oversee the implementation of the transition activities of the entire government and see to it that delivery of services to the public remain unhampered. The members of the PTC are yours truly, Mr. President, who will also function as chairperson, Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin, Department of Finance Secretary Carlos Dominguez, Department of Budget and Management Undersecretary Tina Rose Kanda, and National Economic and Development Authority Secretary Carl Chua. We will work closely with the representatives of the incoming administration to ensure a peaceful and orderly transfer of power. Since we still have no proclaimed winner, official talks need to be put on hold for the moment. But preparation on our end needs to begin. We, after all, have more work to do. Administrative Order 47 directs all departments, bureaus, and instrumentalities of government to create their own internal transition committees, which will support the PTC in overseeing the proper turnover of projects and the continuous operation of their offices during the transition period. We assure the public that within the coming weeks, the entire executive branch will continue to perform and dispense with its duties, but ready to turn over the reins to the next president. It is the goal of the PTC to ensure a smooth and seamless transition while ensuring the continued and efficient delivery of public service. Thank you, Mr. President. thank you, Secretary Mijaldia. Alam mo, siya ang parang talagang little president because siya yung lahat ng pag-prepare kung anong permahan ko, kung ano ang gawin ko, siya yon yung opisina niya. So, siya rin ang mag-handle doon sa yung transition na magawa where I would welcome the President, kung sino man yan, di doon sa Malacanang. But it would be good for us to meet itong, well, hindi naman lahat, pero select members of the committee or maybe yung lahat na we should have about 1 or 2 meetings dahil dito sa fallout sa Ukraine. It has affected, alam mo yung langis is a very dynamic thing from the time it is what is sucked from the bowels of the earth palabas until dumating dito sa mga end users.
Maraming ano yan, marami. It's a very dynamic thing and so many problems to solve. Ngayon, ang gera sa Ukraine might be an attrition one. Attrition is patagalan ng patayan lahat hanggang doon sa lahat ng sundalo mamatay. Yung an attrition, balos ganti-ganti, yan ang tawag niyan. And it could last long or it could be over kung si Putin ang magbitaw. Ang problema nito kasi, ang Ukraine hindi napapayag ng ganito lang na mag-ariglo tayo. Kasi ang Ukraine, sinira talaga lahat. Lahat ng buildings, residential or commercial, talagang, so, bago ang ariglo nito, bilyon ang hingiin kung magbayad ang Russia. The stumbling block there is the damage that was inflicted on a country. Almost all of the buildings there may tama. Cannot be utilized anymore. You cannot use it. You have to buakin mo yan tapos and buong yan ang isa dyan. Hindi na papayag ang Ukraine ng ariglo. Kung mag-ariglo man, may guarantee na the money is there to rebuild the entire country. Ang Russia is suffering from an economic yung seryoso talaga na problema because lahat ng mga negosyo, lahat ng pati bangko, hindi sila makatransact ng business. Nag-withdraw na ang lahat ng mga investors. At Russia is in its spin. Almost, it has umiikot na pababa. Ang problema nito, kung saan sila maghanap ng pera, ang problema nito, kung si Putin ay magsabi na tapusin na natin ito, let us use the nuclear. Yung nuclear bomb ho, yung nahulog sa Japan, regrettably, kasi patay ang, wala, malinis. Nakita mo yung picture sa Hiroshima pa si Nagasaki. It was almost like a desert. Walang, pati kahoy, wala. Yun, yun, noon yung 1945. Now, isa lang yun, dalawa. Or maybe meron pang 3 or 4. But it could not be more than siguro 7 or 10. Pero ngayon ito, Russia has about 1,000 bomba na gano'n. 6,000? Wala na. Pag 6,000, yung pag-usapan natin, bago sana. Kaya ako apurado matapos. Baka akala ninyo gusto ko doon. Nag-aapura ako matapos kasi magprangka ako sa inyo. Kung ano talaga, wala na. Magtanong kayo, wala na. Tanungin mo ako, how about sino pang matira, wala na. Yan lang talagang, pag nagkamali itong si Putin, delikado tayong lahat. Sinabi ko, sa ayaw ninyo sa hindi, tatamaan tayo kasi whether it would be a participation of countries allied with Russia
or Russia independently would decide to use the nuclear warheads, tatawaan ng Pilipinas kasi may mga Amerikano it's being used to refuel the planes. Galing Guam mag-refuel yan tapos ikot dito papuntang Russia. Russia is a big country. Meron siyang beach na facing the Pacific. May beach rin siya na beach. Dagat. May yung lupa niya nakaharap sa Pacific pati nakaharap sa Atlantis. Yun ang istorya dyan. So, ewan ko kung it would be the proper time to, but we have to talk. Kung sakali dadating yan, ako, I pray, hindi ako nagdadasal, actually, totoo yan, hindi ako nagdadasal, except now, na wag lang sana, wag kami sa Diyos. Wag lang sana magkamali ang kasi wala na. Mabuti magprangka ako kasi kung magdating lahat nakaintindi ng gera pati nuclear consequence. Alam natin ito lahat. Huwag na tayo magbulahan. Delikado ito. Kailangan na pag-usapan lang kung ano lang ang magawa ng gobyerno. Pupunta na tayo doon sa buti pa sa tapos na yan. Total kung magdating yan, hindi na kayo makauwi sa Maynila. Dito na lang. Paano na lang yan? Magandang gabi po, Mr. President, Secretary Bingbong Mingaldea, Senator Bongo, pero cabinet members. I-report ko lang po yung ating naganap na eleksyon ng May 9. At sisimulan ko po yung report dito po sa ginawa natin mga checkpoint na kung saan po ay pinatupad natin yung gun ban violations. Meron pong reported na 3,004 gun ban violation at nakapag-aresto po tayo ng 3,191. Nakapag-confiscate tayo ng 2,475 firearms, 1,151 deadly weapons. At winawarningan po natin ating mga kababayan na hanggang June 8 pa po ang ating pag-enforce ng gun ban violations. Next slide please. Ito po, Mr. President, gusto ko lang pong ipakita na itong nakaraang eleksyon ay masasabi po natin na relatively peaceful at orderly kung ito po ay kukumpara natin sa halalang naganap noong 2010, 2016. Dito po sa chart makikita natin na 166 ang validated election-related incidents. Noong pong 2016 ay 133 election-related incidents. At ngayon pong 2022 ay 16 lamang ang ating validated ERIs. At ito po ay nangyari sa Region 1, Region 3, Region 9, Region 10, at sa Cordillera Administrative Region. Totaling 16. Ito po ay naganap mula nagsimula ang election period ng January 9 hanggang bago dumating ang eleksyon. Next slide please. At sa mismong araw po ng eleksyon, Mr. President, ito po ay noong May 9, nakapag-register tayo ng 27 incident. At ito po ay ang mga sumusunod. Mayroong 11 shooting incident sa areas ng Albay, Negros Oriental, Cotabato City, 3 sa Maguindanao, 4 sa Lanao Sur, 1 sa Basilan at 1 sa Zamboanga Norte. Mayroong grenade explosion, 2 sa Maguindanao at 1 sa Cotabato.
Dalawang reported ballot snatching sa Lanao Sur at sa Basilan. Meron din commotion na naganap sa Maguindanao, Camarines Sur, Lanao at Tawi-Tawi. Mayroon pong mga pumasok sa loob ng precinct, tinatawag natin ng physical assault. Ito po ay 3 naganap, isa sa Batangas, isa sa Maguindanao, at isa sa Abra. Stripping incident naman sa Basilan at destruction ng 2 vote counting machine na naganap sa Lanao del Sur. So, 27 insidente nagresulta sa 7 patay at 33 injured. Pero sa ating pong validation, 6 lamang ang suspected na election-related incident po sa araw ng halalan noong May 9. Kaya masasabi po natin na natapos po ang ating eleksyon at wala rin pong reported na anumang failure of election sa anumang presinto sa buong Pilipinas. Next slide, please. Dito naman po sa report ng vote buying mula po January 1 hanggang May 9, 2022, nakapagtala tayo ng 245 reported vote buying incident at merong 41 suspect. Out of the 245 incident, 25 po rito ang nakuha natin ng mga ebidensya, na-validate natin, at ang 2 po ay under investigation, ang 4 ay na-i-refer na sa prosecution office, at ang isa ay na-i-file na sa korte. Patuloy pa rin tayo naghahanap ng mga ebidensya sa iba pang mga vote buying incident. Sa ngayon po ay 28 ang ating naaresto at 13 pa ang kasalukuyang pinaghahanap. At ma-report po natin, Mr. President, na sa mga permit to campaign na inilabas ng NPA, ay wala tayong na-monitor ng mga politician na pumatol dito o nagbigay ng pera o resources sa CPP-NPA. Next slide, please. Sa ating pong recorded violation ng community health protocols, nakita po na medyo tumaas ng konti ang violation sa not wearing mask. Ito po ay 5.52% at merong 31,819 violation. Wala namang natalang violation sa mass gathering at tumaas ng konti sa no physical distancing, about 24.21%. Next slide, please. Sa ating pong kampanya laban sa illegal na droga, bagamat nagkaroon tayo ng election, meron pa rin tayong mga operation ginawa kontra illegal drugs. Meron tayong 566 total operations. Out of this ay 397 po ang bypass operation. 14 ang nag-surrender at nakapag-aresto tayo ng 795 persons. Isa naman ang nasawi sa ating anti-drug operations. All in all po, Mr. President, ay nakapag-kumpiska tayo ng marijuana at shabu amounting to 76,830,836 pesos. Patuloy pa rin po tayong magsasagawa ng ating kampanya laban sa illegal na droga. Yan lamang po ang aking may report, Mr. President. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Anyo. As you would see, na makita naman ninyo that we continue to suffer the drug problem. Hindi ito matatapos kasi sabi ko yung the lure of billions ang makukuha ng mga negosyante nito, mga trafficking, drug lords. I hope that wag lang sana magsali uli itong mga hindi naman ako nag-warning kasi paalis na ako. Pakiusap ko lang yung mga mayors to be true to the governors and all of the officials, especially those elected by the people. Do not violate the trust that the people has reposed on us. Kasi lalo na yung sa droga.
Mahirap. Noon nga, sabi mo, milyon-milyon, ngayon, bilyon-bilyon na. Ang market nito is, kaya ito talaga, it has to be a war. Hindi ito sabihin mo, o special operation ng police o military. It cannot be because this thing is a very sinister and virulent activity that would affect the life of a nation. Mahirap ito. Alam ninyo yan. At ako, nung presidente ako ngayon, hanggang ngayon, hindi talaga ako papayag. Ang alam ng nakakasi ninyo, if you are not, if there is no interdiction by government, yung mga mahuli kayo tapos o makalusot kayo once, twice, thrice, and you continue, I said, to kung anong tawag, basta ito, I would say and I would insist na tail end sa pag-administration ko na tama ang ko. Tama talaga ang ginawa ko. Hindi ako atras, no apologies, no, wala ako. Basta ang akin, tama yung ginawa ko. At hindi rin ako papayag, baski na civilian ako. Kung mayroon diyang di magsumbong ako doon sa pulis na, o sa PDEA, do something about it kasi mayroong problema. But I would insist on a continuance of the drug war. Hindi ito pwede madala itong istorya nito. Kita mo, huli na huli ang pulis, hindi naman matatapos. Because of the money. The money that they would get or earn by doing drugs. Ang problema nito, sabi ko, ang Pilipino. At saka yung mga bata. Kita mo yung isang addict, sabi ng asawa niya, droga ng droga yung asawa ko. Yung hinampas yung bata sa simento. Putang ina. Kaya hindi ko, kayong, alam mo, ganito yan You know that itong sindikato, papasok talaga because you cannot play drugs, import, or sell or distribute shabu without an apparatus o organization. So galing doon sa nag-import, nag-distribute, then naghulog doon sa baba sa mga basurero. Yung basurero is yung peddlers. You know, you have to be very. Itong mga abogado, human rights, in a conspiracy, the act of one is the act of all. Pareho ang sentensya niya. Yung nag-import, pati yung nagpabili dyan sa baba, pareho kayo. You are guilty of a simple crime of importation of drugs. Kaya magsabi kayo sa baba na at sinabi ninyo na yung mga drug lords, huwag mo ninyong bulahin yung sarili nyo. Nakikita naman ninyo, mga mayors, pati barangay captains na madidisgrasya talaga kayo. Ay sinabi ko noon, sirain mo talaga bayan ko. Hindi ako papayag ng ganun. Kawawa yung mga bata na malulung dyan sa I hope that I said the next administration would be maybe a stronger pressure sa ginawa ko, mas mabuti. Pabalik-balik yung droga
Di talaga ano. Every time mag-usap kami to talk to the people, there is always a segment of the program where the secretary of sa DILJ mag-report because the police organization is under General Anyo, Secretary Anyo. So, marami talaga tayong law enforcement. So, there are always maybe operations that should be made public. And one of them is nakikita ninyo, and it could be billions. In terms of money, it's billions of ang masira ng Pilipino diyan, thousands. Sabi ko nga, yung si Batona, si Senator De La Rosa, was the PNP chief. Ang nangyari kasi nito, nag-surrender in mass. Lahat nag-surrender. Puro payat, puro walang. Tapos, yung nag-surrender na nakita ng Pilipino was just the occurrence that dito sa Manila area. It did not include, or there was no separate maybe program to bring to the attention of the public that ang mga outside of Manila area, sige pa rin. Walang, hindi kasali doon sa nakikita ninyo. Yun by the millions, dito lang sa Greater Manila area. O how about the cities and provinces? Wala, hindi kasali pa yun. Kaya, kung ikaw, ako, kung tanga ako na presidente, papayag lang ako. Sinabi ko naman noon yan, sa umpisa pa lang, pagka-upo-upo ko. I did not know that I was fighting my own government. Mga police, customs, lahat. Pati ang nasa gobyerno, lahat. So, kung hindi mo ganunin, talagang hindi mo budyakan yung mga, they will flourish. And they will continue to make the people suffer. Si Dumama, you have something? Yes, sir. Pero po ako kung napag-utusan po ako magandang Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang gabi po, Mr. President, Mayor. Sa ngalan po ng at saka sa atin pong mga kagalang-galang na miyembro ng kabinete. Sa ngalan po ng Secretary Francisco T. Duque III. Sa pagkakataon po ito, ako ay mag-uulat ukol sa panibagong o pinakabagong updates para sa ating COVID-19 response at iba pong paalaala galing sa Department of Health. Next slide, please. Dali lang po. So, meron po tayo nitong mga nakalipas na Mayo po, May 5 hanggang 11 ngayon, 2022. May nadagdag po tayong 1,053 na bagong kaso o katumbas ng 150 na kaso kada araw. Mas mababa po ito kumpara sa naitalang kaso para sa Abril 28 hanggang Mayo 4 po, na 1,348 cases at may 192 daily cases po ang average. Sa araw na ito, tayo po ay may karagdagang 109 cases lamang po. Sa 1,553 po nakaragdagang kaso sa linggong ito, ang datos po ay nasa loob ng light green na box na sa gawing kanan. 437 mula po sa NCR, 139 mula po sa Region 4A, 113 sa Region 3 at yung 364 sa natitirang mga rehiyon. Meron pong 14 na naidagdag na severe and critical case sa Talaan. Ang current cumulative case fatality rate po natin ay nasa 1.64 lamang po. So, nakapagtala rin po tayo ng 2,417 recoveries para sa linggong ito. Sa kabuuan, medyo mataas po yung ating
pambansang cumulative recovery rate, which is 98.27%. Ang ating pong national 7-day moving average positivity rate ay kasalukuyang nasa 1.1% po nitong May 10 hanggang May 10, May 4 hanggang May 10. Habang yung ating pong daily RT-PCR testing output ay kasalukuyang nasa 17,005 test kada araw po. At panghuli nung para sa ating national utilization rates, nasa 15.6 ang ating non-ICU bed utilization rate, habang 15% tamang po ang ICU bed utilization rate. So out of 5,038 po na total COVID-19 admissions at the national level, 12.3% lamang po mga ito ay severe at critical admissions po. Next slide please. Ngayon po, sa slide po nito, nakapagtala po tayo sa linggong ito ng 150 average daily cases ayon po sa onset of symptoms. Mas mababa po ito ng 22% sa ating average na 192 cases per day noong April 28 hanggang May 4. Sa NCR naman, nakapagtala tayo ng 62 average daily cases ayon sa onset ng symptoms sa linggong ito. Mas mababa po ito ng 20% kumpara sa ating average na 78 cases per day noong April 28, May 4. Uli, ang paalala po ng Department of Health ay habang mababa po ang mga kaso, samantalahin po sana natin ito ng ating mga kababayan. Magpapakuna na po para sa hindi pa nakatanggap ng primary dose series at magpa-booster rin naman tayo once tayo ay eligible na. Huwag na po tayo mag-antay ng panibagong pagtaas ng kaso mga kababayan. Next slide please. Well, sa slide na ito, Mr. President, Mayor, na-stream po namin gamitin ang pagkakataon na ito upang pasalamatan yung ating mga healthcare workers. Ang Republic Act na 10069 o Health Workers Day Act ay nagdeklara na ang May 7 ng bawat taon ay special working holiday po upang bigyan pagkilala ang mahalagang papel na ginagampanan ng ating mga healthcare workers sa pagbigay ng serbisyong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Nagpapasalamat po ang Department of Health kasama iba pang ahensya ng gobyerno sa sakripisyo ng bawat healthcare workers sa ating bansa. Napakahalaga rin po ito, Mr. President Mayor, ng inyong paglagda sa Republic Act 11712 o yung Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na magbibigay ng tamang pagkilala o kompensasyon sa ating mga healthcare workers. Mahal na Mayor, Mr. President. Next slide please. Panghuli po, pinagdiriwan natin ngayon yung buwan ng Mayo, ang Road Safety Month na may temang Walk, Bike, Ride for a Healthy Pilipinas. Ito ay base sa Presidential Proclamation number 115-A. So layunin din po natin, Mr. President, Mayor, na isulong ang kaligtasan ng mga tao sa kalsada at itaas ang kamalayan ukol dito at sa epekto dito sa kalusugan at sa ekonomiya. Pati na rin po yung responsableng paggamit ng kalsada. So binibigyan po natin ng paalala yung ating mga drivers at riders na gawin ang mga sumusunod na mga healthy road habits. One po, yung wear your helmet and buckle up, pagsuot ng helmet para sa mga bikers, seatbelt naman po para sa mga drivers and passengers ng mga sasakyan, at child restraint pag may batang kasama. Number 2, don't drink and drive. Iwasan po ang pagmamaneho kapag nakainom. Number 3, eyes up, don't text and drive. Ang konsentrasyon natin ay dapat sa pagmamaneho at kalsada. Pang-apat po, drive at the proper pace. Alamin ang speed limit sa kalsada. Huli, know the traffic signs and signals. Iwasan po ang aksidente at pagtukoy at pagsunod sa pagtukoy at pagsunod sa tamang road signs and signals po. Ito yung pinakahuling summary sa kaubuhan po, Mr. President, our Mayor. Ang Pilipinas at karamihan sa rehiyon ay nanatiling nasa minimal risk lamang po habang ang Regions 4B, 5 at 8
ay nasa low risk classification. Ang naitalang na bahagyang pagtaas ng mga kaso ay hindi pa nakaapekto sa healthcare utilization rate po natin ng bansa, maging yung sa mga region, at nananatiling nasa low risk po lahat yung ating utilization rate. Pangalawa po, muli kami ay walang sawang nananawagan sa mga hindi pa nagpapabakuna at nagpapabooster na kuhanin na po natin sa lalong madaling panahon. Mababa man ang ating mga kaso, nandito pa rin po ang banta ng COVID-19 at ang malubhang epekto nito, lalo na sa mga unvaccinated. Iniudyok din namin ng mga lokal na pamahalaan na palawigin ang ating COVID-19 vaccination program upang may paabot natin ito sa lahat ng ating mga kababayan. Maraming salamat po, Mr. President. Mayor, yun lamang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat rin sa iyong report, Yusek Dumama. May tanong lang ako. There are sectors who have raised the possibility na magkakaroon ng surge in the future because of the events that transpired, especially during the rallies, during the election time. Walang itong the distancing and everything were practically ignored because in pursuit really of to have an election that is free and that everybody is allowed to talk and listen. Baka nagkaanon sila, they are raising the fears that there might be a surge in the future because itong rally makikita mo talagang dikit-dikit. So, how do you respond to that sa nangyari yung election, especially yung distancing? Yes, totoo po kayo. Marami po tayo napapansin ngayon na mukhang nakakalimutan na natin yung minimum public standards, lalong-lalo na yung distancing. Yung home masking, mukhang maganda yung naging sitwasyon, pero para po sa Department of Health, tuloy-tuloy pa rin po yung mga surveillance natin para sa kung kaso may umusbong na iba't ibang variant at magkaroon ng surge sa mahal na Pangulo. Meron po tayong mga balita at alam na po siguro ninyo yun na confirm na po na nakapasok na po yung sa ating bansa yung Omicron variant. Pero kayang-kaya ho natin to pagka magtulong-tulong at lalong-lalo ang pinakahuling maging mensahe natin po dito ay hinikayat namin yung natin lahat na kumplituhin yung primary series at magpa-booster ako kung eligible. Alam po natin na ang bakuna lamang ang magpabigay sa atin protection sa mga ganitong mga pagkakataon, sa variant ng Omicron at sa mga pag-akyat ng kaso. Tayo rin po ay magiging vigilant sa pagbantay sa anumang pagkakataon na magkaroon po tayo ng surge. Lamang po ang ating gobyerno dahil handang-handa po tayong harapin ito kung sakaling magkaroon ng ganun. Sana po ay hindi naman. You know, we join in your narrative doon sa pagpasalamat sa lahat na who participated in the fight against COVID. So wala naman siguro tayong except to we are all excited, eager to hear the report that mayroon ng clear winners and you can set the stage for the eventual tawag nila transfer of power, transition. So ako rin maligaya rin ako na nakapaghinga na ako kasi problema na marami at maibigay ko na yan sa sunod na presidente. Wag lang sana
what really can spoil the the national life of every country is the one that's happening now in Ukraine. Medyo the enormity of the destruction actually is appalling to any person. Manood ka ng looking at on TV and other medium of nakita mo ang destruction. And also, kita rin natin that sige pa yung away despite the fact that the military all over are of the view that Russia got a bloody nose there sa campaign nila. Yun lang. Magdasalan tayo na wag sana yung kinatakutan natin na sabi nuclear war. We cannot afford it even if we are just a bystander, because even now there is no telling when the increases of gasoline and fuel lahat will stabilize. Walang makasabi ngayon na mamahal ng mamahal yan. Ayaw ninyo sa hindi natin kontrolado. If you do not want to use the fuel, then if you do not want to pay, we might as well just stop the importation. And kung ginawa natin yan, the wheels of governance and everything will stop, and the Filipinos will suffer. We have to import, but there is no guarantee, I said, that these increases will stop and everything would stabilize. No one can say with certainty what would be the tomorrow of the situation that we are in right now. Just a sort of a narratives natin just to keep the people abreast with the developments of the world. Anong nangyayari sa mundo natin. CES na lang, we will have one meeting. If you want an attendance of all the cabinet members, baka may masabi rin sila na gusto nilang everybody can give his pero sa akin ang importante is the law and order. Whatever happens, law and order. Hindi ako nagagamit ng peace and order. Peace has nothing to do. Yung importante in a society is there is peace actually when there is law and order. Order, yung magsabi yung sa klase, order. Meaning to say, you now we begin to stop chatting and listen to what is being lectured by the teacher to us. Yan ang order. Law, tapos order. Then we will have peace. Yung peace and order, that's a, palagay ko, it does not fit into the actual event that we would like to see. Mayroon tayong peace, but if there is a law and order. Drugs, talagang, of course, hindi ko talaga, alam mo, sa totoo lang, yung mga drug lords,
halos naubos naman yun sila. Bakit mayroon naman bago? Yung lieutenant, siya na naman ang mag-take over. Kung patay na yung drug lord, mayroon yan. Yung mga utusan niya, yun naman ang, it's a never-ending story itong drugs sa Mexico, transshipment, it's either the Philippines ang ginagamit dito towards Asia or Philippines being a transshipment for doon naman sa Mexico. Hindi na sila masyado ng ngayon, heroin, kasi madali ano pa yung unless lalaki yung makikita doon sa taas na yung mga marijuana plantations. Hindi naman masyado ang kanila shabu because it can be cooked even at your own backyard. So America is suffering from that. Makita mo lang San Francisco, makita mo mga tao doon naglalakad parang zombie. And yet, countries who are fighting ditong drug problem, tignan mo muna ninyo. I'd like to, the human rights, tignan ninyo mabuti ang sitwasyon. Sinabi ko sa iyo, if you want to destroy a family or if you want to see a family being dysfunctional, huwag mo lang droga. Kita mo naman ang ginagawa. Putulan yung asawa ng ulo, ihampas yung bata sa simento. Tapos gusto ninyo akong say, Mayor o Mr. President, amen. Wag na kasi baka yung human rights. Sugal talaga ito. This is really, sinusugal ko talaga yung kaluluwa ko dito. Gaganti yung mga putang inang yun. Pero sabi ko na, that was the deal. Stop it. Kagaya ng sinasabi ko sa human rights, lahat, pare, pati madre, you want to stop, then you advise them to drop the gun and drop the drugs, let go of them, and tomorrow there will be a very peaceful Philippines. Sigurado yan. Basta bitawan mo na yung armas mo for the terrorist. A terrorist naman talaga. A terrorist as defined by law. And we have the weapons now, particularly an important one is the law that yung Terrorism Act. It has passed the scrutiny of the Supreme Court and it's legal and government will pursue itong mga terrorists hanggang until the law catches up with them. And if they are, sabi ko nga, huwag na kayong magpakorne. Maglaban kayo, magdala kayo ng baril, makipaglaban kayo sa gobyerno, kung mamatay kayo, human rights, ano bang klase? Sa gera, walang human rights. The imponderables of what will happen in a war on the ground, hindi mo maano kung anong mangyari. Tapos sabihin nga, violation of human rights, kung may mamatay. Yung mga terorista, from the academy, they joined the different fronts in the Philippines. Tapos mamatay, magsyagit yung nanay, human rights. Human rights. Sabihin mo nyo sa mga anak ninyo,
Kung hindi na nag-aaral yan at nawawala na, kung alam ninyo alam mo man kung ang bata, if you are the parents, alam mo kung ano ang asta ng bata, alam mo na there's something wrong. Maging bukal yan, the discontent that they try to. Of course, we have problems. Wala akong nagsabi na wala tayong problema. This is not heaven. We will have problems. Plenty to come in the coming years. Maybe hanggang for all time. As long as there is a society and there is the constituency of people, there will always be crime and criminality. Sabi ko, ang problema nito para sa akin, yung droga. Kasi ang the resultant consequence, they destroy the family. Wala talaga. Dysfunctional ang Pilipinas. That we cannot allow. I'm sure na itong we are gathered here, wala ditong isa na magsabi na we cannot be softy dito, no? Treat them with the walang katapusan. Ang trabaho sa gobyerno at talaga siguro bago ako mag-alis makatapos lang tayo ng mga 3 o 5 drug lords. Gusto ko patay. Ayaw ko ng buhay. Gusto ko makita mga drug lords. Lumaban kayo pag dumating na ang pulis. I urge you to fight it out. I would tell the co-workers in government, we have to gamble. We have to fight them. At kung mag-fight man tayo, patayin na lang ninyo. Itong mga drogang ito. Ito, 76 million. Itong nakita lang ninyo sa araw na to. Well, I hope that I am not asking for understanding. I might be very clear on this. Nagsasalita ako, hindi ako nakikiusap sa inyo na intindihin ninyo kami. O ako na lang. Kasi sabi ko, I take full responsibility sa nangyayari dyan sa war on drugs. As long as they do itong mga the enforcement people do it in accordance with the law. 2 weeks ago, I think. It was 2 weeks or 3 weeks ago. May namatay na ng police na itong hulihan by basta gone wrong. Naunahan niya. Kaya sabi ko sa mga police, huwag kayong magpauna. Treat every drug, whatever, armed. Kasi sabi ko talaga, noon pa yan, may mga pangsaksak yan o may baril yan. Maniwala, yan ang kultura ng the subculture of the drug problem is that, it's the main, part of the main problem is that they are always armed with deadly weapons. Kasi magdala yan sila ng mga armas, pati baril. For what? Kasi kung magkahulihan o maano sila, they are cornered in one and they would choose to fight it out. Yan, kaya sila nagdadala ng baril. Kaya mayroon karami akong pulis na matay. Hindi mo ba na itong pulis, may pamilya, magtrabaho,
Tapos maghanap ng mga kriminal kasi inuutusan sila. Ako, magsabi ako noon, halika nga sandali. Yung area mo, sabi ko, yung jurisdictional authority mo dyan sa bandang marami kang droga. Trabaho ka. Kung ayaw mo magtrabaho, kung wala kang performance, palitan kita. So, yung pobreng pulis talaga, maghanap. Sabi ko na sa inyo, baka yung nung nakita kong isang footage dito, yung nakuha ng video, na ang pulis may armas, yung adik, may kutsilyo, naabutan pa niya yung pulis, napatay pa niya yung pulis. Ang pulis kasi nagdadalawang isip kung babaril ba siya o sabi ko, pag nakahawak yan ng lethal weapon, a knife can kill you. Mind you. Basta yung pagkapkapin mo, di hanggang dito sa hita. Yung iba sa hita na yung parang yung manipis na pangsaksak. Dito hindi dito sa taas. Sa pantalon. Alam ko kasi mayor ako. Every accomplishment ng police, pinupuntahan ko. Na-congratulate ko pa. Kaya itong sabi patay, Duterte patayan ng talaga, totoo yan. Pag nandiyan pa yan, droga, ganun talaga. Either maghinto ka, drop the gun, kung NPA ka, drop the drugs, tumalikod ka, umuwi ka sa bahay, so wala tayong problema. Ang human rights, makapaghinga rin. Walang pulis mamatay. Iba ito, mga karnaping, kidnappers, ayan. Isa rin yan. Yung mag-rape ng bata tapos patayin o mag-rape ng babae tapos patayin. How do you, ito ngayon sa droga, yung hinampas niya yung anak niya simento, tapos high siya sa drugs. Problema yan. Because kung magsabi ang doktor na he was out of his mind, then you cannot infer criminal intent. Hindi mo masabi, talagang intention na sabihin kung ang mga doktor, sabi, wala yan sa isip. At that time of sa high siya sa drugs, he was not in his right senses. And that could be a very valid. Yan ang laro ng droga. Pag magsabi ang doktor na buang yan, wala sa isip yan, pwede pa ma-acquit. Totoo, tanong kayo ng mga abogado. Pag magsabi ang doktor ng ganun, o may mga mayaman tapos kabayad ng doktor, yung mahirap, problema ninyo yan pag pumasok kayo. Yan ang laro. Yung milyon dito, sira na yung mga pamilya nila. Yung sa probinsya, dysfunctional din lahat na. Kung ang presidente, ganun man lang rin ang gawain mo sa bayan ko, yan ang magpatayan tayo. Yan talaga ang totoo. Huminto kayo, ayawan ko yung susunod sa akin. Pero I'm sure that the police and the military will not allow it. Hindi ko naman, I'm not trying to preempt the next administration. Pero I'm sure that the military and police and the PDEA and everybody would not allow this country to turn over.
Yan lang ang masasabi ko. Nag-iisip ako habang yung gusto kong, marami akong ikikwento sa inyo. Paalis na nga ako. Ma-unload ko yung ang nasa loob ko. Pero itong droga is really a concern na sa isip ko palagi. Itong pulis, pati military, itong guarantee ko sa inyo, ha? Makinig kayo. Pag napasubo kayo, hindi na ako presidente, but napasubo kayo doing your duty sa trabaho lang, huwag kayong matakot. Kung wala kayong makuhang abogado, ako ang pupunta sa korte para sa inyo. Maybe I will not, trial is para na sa bata, but I will be there to protect you. Basta trabaho lang kayo, huwag kayong matakot. Pag kayo tapos you are accused falsely, file the case kasi may namatay, tapos nawalaan kayo ng hanap buhay, palamin mo lang ako.